Sino may birthday ngayon? Ayun na yun eh. Yun na Ikaw yun. naman! Pag-ibagin si... Ikaw nga, Sino may birthday? Libo mo na Nancy. Ay, ilan taong ka na? Ilan taong ka na? 19. Ayan, very good. Sumusunod. Naku. Dahil sa kami ni Dennis, 21 din siya. Mas matanda siya sa akin. Isang taon. Isang taon. Ay. Kung nga pala, kung 21 ka, pati pala ako mas Kuha ko.